Dear Mang Kay, ako po ay bumili ng 4 months old na kambing. Nabanggit po sa akin ng nagbebenta na ito po ay buntis. Madam, ito po yung binebenta kong kambing. 4 months old po yan. At buntis pa. Madam, dahil maganda bihis nyo, dapat nga ibebenta ko ng 4,000 ito eh. Pero bibigyan ko na lang kayo ng discount. 2,999 na lang. Hindi ko kailangan ng discount. Kaya kong bayaran ng buo. Akin ang kamay mo. Oh, 1, 2, 3, 4,000 pesos. Determinado po ako sa pag-aalaga ng kambing, kaya naman po, ito ay pinatulog ko sa isang crib. Ngunit, makalipas lamang ang ilang araw, ito po ay nagsimulang sipunin at may pagbabago din po sa dumi nito. Binilhan ko po ito ng cornmeal, ngunit ayaw din pong kumain at uminom. Hindi ko na po alam kung anong igagamot ko sa aking alagang kambing. Sana po ay matugunan ninyo ang aking sulat. Lubos na gumagalang, Kylie Fabros. Lima ang issue na dapat nating sagutin dito sa sulat ni ka-sideline Kylie Fabros. Ito ang mga issue na kailangan nating talakayin. Una, okay ba ang bumili ng 4 months old na kambing na buntis? Pangalawa, ano ang pwedeng gawin para hindi magkasakit ang bagong bili na kambing? At paano maiiwasan ang sakit? Pangatlo, ano ang unang sinusolusyonan na sakit ng kambing? Ang pagtatae o ang sipon? Pang-apat, pagpapainom ng kambing. At ang panglima, ang pagkaing cornmeal. Medyo marami-dami ang issue na isinulat ni Kylie. Tatalakayin natin yan isa-isa. Okay po ang bumili ng 4 months old na kambing, lalo na kung nagsisimula na tayong mag-alaga. Pero ang mas maganda po ay bumili ng kambing na hindi bababa sa 5 months old. Mahina po kasi ang kambing na 5 months pababa laban sa sakit. Ka-sideline, ang hindi po okay ay ang bumili ng batang buntis na kambing. Huwag po nating bibilhin kapag sinabing buntis ang kambing na masyado pang bata. Malalaglagan din yan. Maliban po doon, malamang kung hindi maliit ang ipinanganak na kambing, ito ay posibleng mamatay. Kapag nabuntis ang batang kambing, hindi na rin ito masyadong lalaki. Kamakailan ay may nanganak na kambing na 1 year and 1 month old. Ibig sabihin, 8 months ito nagbuntis. Namatay ang kaisa-isang anak na lumabas na hindi man lang makatayo. Pansinin ang dede ng dumalagang kambing na nanganak. Hindi pa ito fully developed. Mas matanda ang binibili nating kambing, mas sigurado. Paglipat ng kambing sa bagong lugar ay isang form ng stress. Ibig sabihin, may magiging malungkot o kaya naman mahina ang kambing na bagong lipat. Maninibago kasi ang kambing na bagong bili sa environment at sa mga kasamahan nito. Kalimitan ay susuwagin din ito ng mga ibang kambing. Sa experience namin, heto ang mga dapat gawin sa bagong bili na kambing. Magpaligo ng kambing. Paliguan ng may insecticide para patay ang mga dala nitong mga kuto na pwedeng makahawa sa ibang kambing. Turukan ng broad spectrum na antibiotics katulad ng oxytetracycline para kung anumang sakit na dala nito ay malunasan.
Kung kaya namang i-quarantine ang bagong bili na kambing, o kaya naman itali muna para hindi maglalapit sa ibang kambing, ay ito ay gawin dapat. I-deworm at bigyan ng bitamina ang kambing sa loob ng 3 araw para mas malakas ito laban sa mga parasitiko. Sa pagkakataon na nagkasipon o nagtae ang kambing, ang unang gagawin ay alamin kung ano ang mas malala. Iyon ang unang gagamutin. Kung medyo malambot ang dumi, gamitan ng Terramycin LA. Nasabi na namin na mag-inject ng oxytetracycline sa pagkadating pa lamang ng inyong kambing sa farm ninyo. At para maiwasan ang pagtatae, dapat kapag nabili na ang kambing ay i-deworm ito kaagad. Huwag masyadong umasa sa sales stock ng nagbebenta ng kambing na sabi na deworm na daw ito. Mas delikado kung hindi kaagad mag-deworm. Wala naman mawawala kung ito ay uulitin. Hindi magandang senyales ang hindi pag-inom ng kambing, lalo na kung ang panahon ay mainit. Kapag pansin ninyong hindi na ito umiinom, painumin o i-drench ng salt solution. Gawin ito at least 2 times a day, 10 ml kada isang beses. Mahihirapan kayong magpakain ng anumang grain sa kambing na hindi pa nakakain ng feeds ni minsan. At bilang rekomendasyon, kung magpapakain ng feeds, huwag cornmeal. Mas maganda ang magpakain ng anumang grower feeds. At huwag din madami, hindi nyo mapapakain kaagad ng feeds ang alagang kambing. Dapat haluan ito ng damo. Ang isang suhestyon namin ay kaysa cornmeal o feeds, pakainin na lamang ito ng damo na may molasses. At bago kami magtapos, shoutout muna sa ating ka-sideline na si Kylie Fabros na sumulat sa Dear Monkey. Huli man po ay magaling. Sana ay bumuti ang pag-aalaga nyo ng kambing. Ito po ang inyong best actress na si Miss Aga at ang inyong best actor na si Monkey. Nagpapaalam at nagsasabing Happy Goat 2, 1, Farming! action. Hindi ko kailangan ng discount. Kaya kong bayaran ng buo.